Samantala, Idol, inabisuan po muli ng Land Transportation Office Region 1 ang mga motorista na bumisita sa mga district offices upang makuha ang kanilang mga plaka bago pa ang istriktong implementasyon ng No Plate, No Travel policy simula ngayong Oktubre. Tuloy-tuloy rin po ang kampanya sa pagbibigay po ng information materials sa mga driver sa rehiyon upang lubos na maunawa at nilalaman po ng polisiya upang maiwasang lumabag. Kabilang din ang paalala sa pagbabawal ng overloading sa mga pampublikong transportasyon na nakasaad sa anti-sardinas policy ng ahensya, kasabay ng ikinasang inspeksyon sa mga kakalsadahan at terminal sa Tagdin at Vigan, Ilocos Sur. Iginiit ng LTO na pinalawig ang operasyon po ng ilang mga district office sa rehiyon hanggang Sabado po upang tuluyang maipamahagi ang mga backlog na plaka simula pa 2017 o mas maaga maging sa mga accredited dealers para sa mga rehistradong sasakyan simula pa 2018. Dalhin lamang po ang kopya po ng official receipt, certificate of registration at valid ID upang makuha ang mga plaka ng sasakyan. IFM News. IFM News. IFM News.